kailangan mo ng papel at gunting. Fold the paper lengthwise. Then, cut mo na yung papel. Hindi kailangan sobrang pantay yung pagkagupit. Kahit rough yung edges, okay lang yan. Gamit ang stick, roll mo yung papel vertically. Then, glue mo yung gilid. Ulit-ulitin lang ang process hanggang sa makagawa ka ng marami. Now, for the challenging part, roll mo ulit yung papel galing sa gilid para makagawa ka ng coil. Use a hot glue para masecure yung other end ng papel. Gumawa pa na marami at itabi muna sandali. Kumuhang muli ng nakarol na papel at gawin itong hugis bilog upang magamit para sa gulong. Maglagay ng design sa loob ng bilog upang mas magmukha itong gulong. Gumawa ng 4 na gulong, 2 malaki at 2 maliit. At pagkatapos ay gumawa rin ng 2 ganito. Itabi muna sandali. Kunin ang maliit na jar. Gamitin itong hulmahan ng mga coil para makagawa ng karawahe. Umpisahan nang idikit ang iba pang mga parte para mabuo ang karawahe. Ang malaking gulong ay nakalagay sa may likuran at ang 2 maliit naman ay nakalagay sa harap. Tapos na ang iyong karawahe. Pwede ka na magsulat ng short messages para sa iyong friend. Enjoy making this craft and feel free to explore and discover kung ano man mas madali na way para sa'yo. And thank you for watching! Bye-bye!